Bichokoy or Shakoy. Ang ingredients lang niya actually is sugar, tapos yeast, tapos all-purpose flour dapat, pero may wheat flour kasi ako dito. Sayang naman. Pwede rin siya sa bread, so gamitin ko na lang. 2 cups of flour. Tapos, lagyan natin siya mamaya other dry ingredients. Pati ka na din ng margarine. Walang margarine dito, so ito na lang. Margarine yung batong planta. So, 1 cup of water, 1 teaspoon of sugar, and 1 tablespoon of yeast. Yan. So, start na tayo guys. Yung itlog later na. May itlog pa, tsaka butter. No, hindi na pala kailangan ng butter. Sorry. So, yan. That's the ingredients. Pwede mo yung yeast na nabibili sa supermarket. Sa Giant ko ito nabili. Giant supermarket dito. Product of friends. Ang galing. Hindi ko alam na individually pack pala siya sa loob. O, diba? Yun. So, 1 tablespoon of this. So, halo natin. Kasi ito, antayin lang natin yung lahat na yan mawala. Maging ganito. Ma-absorb na lahat. Tapos, i-mix natin. Tapos, i-knead na natin dito. Okay. So, pwede na natin i-pour ito dito. Unti-unti. Kasi lumumpo na siya dito. Pwede na yun. Tapos, i-knead na natin ito. So, dagdagan nyo lang konting flour. Kakamay natin mas maganda, okay? 2 hours. Hanggang na siya kalaki. Let's see here. Kanina nang lagayan. Ito na siya. Laki na niya, no? Maliit kasi kanina yung lagayan ko eh. Let's see. Fry na lang natin ito. Ito yung una kong ginawa. So, umaalsa na siya. Diba ako napapansin niya. Ewan ko. Ang lasa nito later. But try lang. 6, 8, 10 pieces. Nakagawa tayo ng 10 pieces of Shakoy or Bichokoy for 2 cups of flour. Kung gusto niyo pang paliitan, pwede naman. Ito una kong ginawa. Ito tayo siya. Para mas marami kung maliliit naman. Kinover ko na siya ulit. Cover natin. Another 30 minutes. So, cover ko ito. Kaya ayusin ko Dito silipin natin. Ay natanggal ko na pala. Parang tanggal diba? Ayan. So, umalis na siya after 30 minutes. Bango. Dinocument mo ba yan? Dinocument ko ba. Lagay na natin ha. Wala kasi akong proper na mga lagayan. So, ipiprito na natin siya. Okay? Ayan. Prituin lang natin siya. Mga 1 minute per side. Okay? O kaya, ikot-ikutin lang natin kasi para pantay pagka-brown niya. Natin yung later. Hindi ba? Nag-brown na siya ng konti. Pwede na yan. Ma-dessert brown. Okay. Natutira. At nalagay tira. Itong 4 na to. Tapos, may natapos na tayo dito. Lalagyan na lang natin to ng margarine and sugar. Masarap to. Crispy on the outside and soft on the inside. So, actually, wala kasi akong gagawa ng paraan. After malagyan ng butter, diba? Yan. It's the butter. Ang tsura ng butter.
Ito yung butter na available dito eh. Margarine. Basta ganun siya. Nilalagay ko lang sa super. Yan. Pasok lang dito. Ano lang yung sugar. Tapos later, ilalagay ko na yan sa plate. Okay? So, this is the finished product. Okay? Tignan muna natin itong isang piraso. O, diba? You can have your own bread na. Bichokoy ang tawag nito sa amin sa probinsya. Salamina kasi ginawa ko pa yung iba. Tapos, since yung butter nagme-melt, tsaka yung sugar baka mag-melt dahil mainit pa siya. So, i-rest ko muna ng konti yung ibang tinapay, yung kakatapos na natin prituhin. But this one, tignan natin kung ano siya, oh. Medyo crispy, oh. Pero, ano siya, malambot siya sa loob. So, let's eat. Let's try this. Yan. So, let's see. Ano natin yung itsura, oh. Ito, oh. Yan, oh. Yung tinapay niya. Yan. At titikman na natin. Okay? Ganda, sarap. Yan na yung finished product. Ayan. Diba? Sarap siya. Pwede na pang merienda. Kaya nagawa ng sarili niyong tinapay. Diba? Ewan ko ba? Ito pa siguro ko yun. Kahiligan ko lang. Naman ako sa tsahin ko. Bebenta ako nito dati nung high school. Sarap siya.